Hello mga ka-Barbie! Welcome back to my vlog. At nandito kami ngayon sa Hotel 101. Mag-stay kami ng 3 araw mga ka-Barbie kasi attend kami ng seminar na gaganapin sa Convention Center. At ang ka-roommate ko ayan ang SK ng Namagbagan. So siya ang makakasama ko dito sa room mga ka-Barbie. Actually kasama namin yung ibang council. Balit, tig 2 tao sa isang room mga ka-Barbie. Hindi na ako nag-vlog kanina kasi naligaw kami ng ilang beses at saka puro kami lakad ba ka-Barbie kahit dito na ano po kasi baka puro sasakyan at saka lakad lang din ang makikita nyo mga ka-Barbie. Ayan, ipapakita ko na lang sa inyo mga ka-Barbie yung kung gaano kaganda yung room na naibigay sa amin. So mag-start tayo sa labas mga ka-Barbie. Nakakatuwa lang. Hello mga ka-Barbie, so papasok na tayo sa aming room. Ipapakita ko sa inyo ang kabuuan ng aming kwarto. Ayan mga ka-Barbie. So pagpasok mo mga ka-Barbie, sa kanan meron tayong cabinet. Ayan mga ka-Barbie. So dito sa cabinet mga ka-Barbie, sa kalahati ng cabinet, may sabitan, meron hanger, at meron siyang drawer mga ka-Barbie. At dito naman sa pinaka-importanting mga gamit mga ka-Barbie, meron ditong bowl. Ayan. Parang ang password niya. Ayan, bowl. At dito sa kabilang side, cabinet ulit mga ka-Barbie. Ayan. Subutin na lang talaga, nagdala din ako ng hanger kasi puro polo kasi yung gamit ko. At sa aking kaliwa naman mga ka-Barbie, ayan, napakaganda kasi yung pintuan ng CR, may salamin. Pagbukas mo mga ka-Barbie, ito na yung CR, ayan. Ang ganda. Nakakita na ka? Full na. Ayan, pagpasok mga ka-Barbie, ayan, ito yung shower, ito yung sa inodoro. Ayan. At ayan, sa mga magpatayo ng buhok, nandito na rin, yung blower. Ayan. Ang ganda ng CR mga ka-Barbie, wala akong masabi kundi napakaganda. Wow! At dito mga ka-Barbie, sa kanan, merong lababo. Ayan. Sa taas niya mga ka-Barbie, merong cabinet ulit. Ayan. Dami cabinet. At microwave oven. Dito, ayan, cabinet na naman mga ka-Barbie. Meron silang heater. Ano daw pala, kinuha natin yung kape kila Mambulisan. Ayan, dahil may ligaw sa kape mga ka-Barbie. Ayan. At tasa, meron din silang pina, 2 tubig. At meron dito mga ka-Barbie, kung yung mga gusto nyong orderin, ayan, nandito lamang. Ayan, yung mga gusto nyong orderin. Ayan. Gumagana kaya ito? Ayan, gumagana naman mga ka-Barbie. At ayan. Dito mga ka-Barbie, meron silang libreng... Ano ba ito? Ayan, panghugas. Ay, nakakatuwa naman, may libre silang panghugas mga ka-Barbie. Nalagay natin yan dito. At sa pinakababa naman mga ka-Barbie, merong mini ref. Wala, ang cute. Para siyang condo na talaga. Ang ganda. Pag bored ka, ayan, gustong manood, ayan, may TV, napakalaking flat screen TV mga ka-Barbie. So, bagay na bagay mga ka-Barbie sa mga maraming gamit. At dito sa side mga ka-Barbie, ayan. Ayan, thank you po sa nag-organize ng seminar. May piringan bag. Ayan, may hanging table. Ayan. Drawer. At meron na namang ayan, ito yung aircon. Ang lakas ng aircon ha. Ayan, hindi pala ito. Ano naman to? Ayan, may free tissue. At ito ang pinakamaganda mga ka-Barbie sa room na to. Kasi dalawa yung bed. Merong single at saka merong double bed. Ayan, so napili ni SK ng Namagbagan dito. Kaya dito ako kasi nga, malikot akong matulog. Sobrang ganda mga ka-Barbie. Ayan, kung gusto nyo mag-stay, or naghahanap kayo ng hotel na pwedeng pagtulugan or pagstayhan ng ilang araw, ayan, napakaganda ng hotel 101 mga ka-Barbie.
sulit na sulit. Ayan, so mamaya na lang mga ka-Barbie kasi magpapahinga na kami at hintayin na lang namin yung dinner na libre ni Ma'am Dorisa. Bye-bye! So yun mga ka-Barbie, habang bored ako kasi hinihintay namin yung mga kasama namin. Ayan. Yung kasama ko doon, family time. So ako naman, bored ako mga ka-Barbie kaya i-check ko yung binigay ng organizer. Ayan. Meron silang binigay na siyempre polo, shirt, puti. Ang ganda. So sa likod, barangay. Ito yung pinaka nagustuhan ko sa binigay nila mga kapatid. Yung bag. Ang ganda ng bag. Perfect siya sa travel talaga. So alam talaga nila yung kailangan namin. Anong talagang talaga? Ulit-ulit. So yan, ang ganda ng bag. So yun lang, na-board lang naman ako mga ka-Barbie. So, baka tumawag na yung mga kasama namin. Bye-bye! 2,000 years later. Hello! Kaya lang. Ayan yun. Ayan yun. Hello mga madam! Si Barbie! Hi ka! Bukalo, kapitan! And mga Barbie, kasama ko na sila Kap, Tres, at si SK nagdamagbaga. So, pupunta na kami sa SMX Convention Center. At maya-maya, libre ni Mayora, dinner. Ayan, pupunta kami Vikings. Ayan. Sis, saan na tayo pupunta? Sa Vikings na po tayo mga ka-Barbie. Wow! SMX? Hindi na. Sa Hindi na ba? Vikings na po. Mga ka-Barbie, sa Vikings na po tayo. Hindi na po tayo pupunta sa SM. Ay, gloves na tayo. Gloves tayo. Yes! Hindi ko makapaniwala. Agad-agad. Agad-agad. So, nandito na nga kami mga ka-Barbie. Ayan. Hello. Hello, sir. Habisin. Charot. Hello, madam. Hi! Hi, Barbie. So, picture taking muna sila mga ka-Barbie. Maya-maya na lang daw yung pagkain. So, pagbiag mo ang seminar, picture. True. Z-mode. Siyagsing. Picture na pa yung mukha no? Kaya di lang. Hello po. Silent mode. Kasi si Kapitan, si Jmar kasi wala. Kasi hindi talaga siya na-register. Doble. Sino ang doble? Pumapalanit. Thank you, ma'am. Thank you po. Anon, burak to wala.
Seso kasingkan. Not yet. Seafood. Diet. God. Inosog na lechon. Madam. Kasi kayo man nun. Wala. Ay, sorry. Wow. Gigil sila mo. Tama. Membrane. Membrane. Infused water na talaga water. Okay. Kaya? Nasaan mo? Hello, ma'am. Hello po. Thank you so much. Welcome. Pinalpas. Ha? Ayan, thank you, Ma'am Teresa. Enjoy, sis. Enjoy. Slide. Gamin na sakit ulo na ah. Awan jowa na gamin. Oo nga, gero kami nga jowa. Pag kami man nagkita, di Vikings. Sa Vikings, baila. Mag-magic sa si background. Asa? So, fully charged na yung stomach. Ayan. So, maghahanap kami ng lalaki. Jojowain. Otro-otro pahe. So, bye-bye na. Baka madekwat tong itong cellphone. Bye-bye.